tayo po ay magbibigay ng pangmayaman na go-to, luto ni Bakani at ni Madam. Ayan. Kasama natin si Para. Doon na lang, doon na lang. Doon na lang, usog na lang doon. Ang kayo bumababa ni Jay lang ano mo. Ay, Silver! Ay, abang dagi ubing. Ubing lang Ang tawon ti Maysa, charot. Kono da di daw nagdiawan. Hindi pwede yan sa bahay-bahay ano. Oo ba? Ganun ba? Ayan. At magbibigay po tayo ng mga pagkain sa mga bata. Ayan sabihin mo. Ayan si Jayman. Oo. Yung dun sa babaeng yun Ay. Agwakan ang online lang. Litay! Litay! Wan, pampatangkad, makan. Ano tumangkad ka? Lagi nagtatago sa camera kasi man Guto! Guto, pangpatangkad. Makan tano dumakgal ka. Makayon! Litay! Ayan, at ating bibigyan ang mga nabaha, pero parang walang baha dito. Charot. Ayan po si Kumaring Letty. Welcome! Kami kayo na! Anyangay kaya, ayo saan? Ayaw nyo ng pagkain? Charot. Ay, baka niya ka nga unay, Mangala kayo ang mga friendship, kuha na kayo. Hello. Go! Ayan po ang ating butihing Metro Aid, charot. Asan na yung mga bata? Mga bata dito na. Ayan, sige po mga kapatid, at magbibigay po kami ng pagkain. Iatras lang ang ating sasakyan. Okay na dito, okay na dito. Carry na. Oh. Ayan, maraming salamat po for watching. Ayan pong aming mga Amega. Thank you so much. Bye-bye po. Ayan, natapos na po tayong nagbigay sa Kabuuan, Tayug, Pangasinan ng Goto. Pupunta naman po tayo sa Kabuluan, Karandungan. Yung mas mo. Ayan, at papunta na po tayo sa Karandungan. Ayan. Ayan, at nandito na po tayo sa Karandungan. Ayan, mukhang walang tao. Bumaba ka din, madam, para ading, magbibigay sana kami ng goto. Okay lang sa inyo? Ayan. At magbibigay pa. Mano kayo, ading? 48 na kano dito. Ayan, 5 po sila. Sandali lang po ako na kasi. Ayan po. Thank you din. Halika na Madam Tini, hindi ka naman bumababa. Parang ayan sa content mo, tulong ko lang talaga. Hindi ka alam nitong na nagbigay ako. Ano ba yan? Para sa picture lang, kahit isa lang. Dito Ha? Kahit na. Ayan. At bantin nyo na.
Doon pa sa banda doon. Ayan, thank you so much for watching po. Mega love shoutout sa ating lahat. Thank you so much.